OFWs hali sa Israel. Sa Radyo Nasional, Presidente Bongbong Marcos, pipaimbestigaran ang flood control projects sa pagsasabing masupog man ang mga responsable sa mga kapwa Pilipino. House Speaker Martin Romualdez suportado ang pangapunan ni PBBM sa budget. Gabos ng public schools magkakaikuanan ng libreng internet ngunya na 2025 sigon kay Presidente Bongbong Marcos. 8 out of 10 itinaong grado kay PBBM kan mga TOs na nasa pro-admin. Sa ibang nasyon, US President Donald Trump binawasan ang deadline para sa Russia manungod sa giyera sa Ukraine. Baratang Sports, Gilas, Pilipinas, dinaog ang Macau sa saindang send-off games. Yan ang headlines mula sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ang pangunkan sarang tricycle driver sa Legazpi City patong-patong na violasyon matapos na reklamo ini kan duwang estudyante na residente kan Camarines Sur sa Public Safety Office of PSO kasuhapon. Sa entrevista ni SGB News kay PSO Chief Fabio Rivero, ang driver iakusahan ng overcharging o paghagad ng sobrang pamasahe, pagiging bastos at pagiging arugante. Basado sa impormasyon ng iyara ng insidente ng suminakay, ang mga biktima sa nasabing tricycle, alis sa Sarong Mall, sobrang ibitan pasin sa Central City na nasa kapayaman sa ng barangay. Alapit ng pagtao, ang mga pasero ng 30 pesos pamasahe, tinapos pabalik ang driver at sinabing kulang bayad. Dalang sa kinaring na balik ang driver, natapos mga inisip ng tama sa sendang landlord, kung sa inibahan sindara ini na magsumitir ng formal na reklamo sa piso sa ni Rivero, determinar mga biktima na ibuso reklamo kung saan sa mga 100,000 pesos na at patong na multa dahil 3,000 pesos ang pinalitan sa kada sala na ginibo kan driver. Ano kung pangapunan sa mga tricycle driver, ito pag-abuso na gamitin sa bandata, ano kung tarang sa inyo, iwasan ang pag-arit ka lang itong pamasahe sa mga pasayro, palit-tarin pa kung pinag sa inyo. Kasi kung sa tayo kung pinag 12 pesos, ang bagas ang pasayro, then ako, 40 kilometers, marig na 3 pesos, maging 15 pesos. Then yun ang pagpalit sa 12 pesos, 15 pesos, 50 pesos, ang paarit ka sa 50 pesos, 3,000 ang tubos. Ang tinog ni PSO Chief of Fabio Rivero. Ang baretang ini hatod sa Indokan Plamix. Pag may ubo, di ka, Plamix agad. Basta lang di, Plamix. Tulos na nagpaabot ng suporta at Overseas Workers Welfare Administration o Bicol sa Department of Migrant Workers sa Pilipinong Ganos kasi naabong kaini na naguli hali sa Israel ka nakaagi na daw. Sigon sa impormasyon hali sa OWA Bicol, siniguro kaini na ang mga nagbalik ng mga Overseas Filipino Workers o OFWs ang nakara sa gining pangataman sa saindang pagbalik. Nagpaabot ng asensya ang ahensya pag-abutan na ini sa Bicol International Airport kasi siguruhan ang likas na transport kainaan para mientras isang kadua ng lima siguro ang well-being na lupaan kondisyon kanangan na sabing OFW. Sa unyan, para gusman ang pagirumdom ng OWA Bicol sa mga OFWs asin pamilya kaini na dai magduwa-duwa na makabadin asistensya kung kinakaipuhan asin magbisita sana sa saindang regional office sa Legazpi City. Ang baretang ini hatod sa Indokan Liver Celery Capsule. Ang good drinks, a good food, perfect combo. Isa na pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Bago siya kung Bicol Party List Representative Attorney Alfredo Vintillo matapos mo na bitan ng Presidente ng Marcos Jr. sa hinibong sana kasod ang major infrastructure project sa Bicol Region. Sinabi niya na nagtapos sa proyekto ang Bicol Railway, ang extension ka sa South Luzon Expressway Westnex, papasiring sa Bicol, asin sa South Long Haul Train hali sa Manila, pasisiring sa Sorsogon. Yawan doon ni Garbin ang siring na development, magkakatarong pang kabilipin trabaho, asin mag-boost ang business opportunities para sa mga Bicolanos. Yan sa lawan doon ni Garbin, nagaypan flood control measures particular sa Bicol Renovation Project sa probinsya, kan Camarines Sur. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangka para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tulungan kay Doc Joey Tito sa 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Suportado kan Police Regional Office 5 anong limang kansa na station ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sigon ni PR5 Regional Director Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. Nagsabing inspirasyon sa kapulisan ang mga direktibang itigla kagan Presidente kasabay di ang 5-minute response policy. Pagpapasok ang kampanya kontra kriminalidad, illegal na droga asin pagpapasok ang seguridad sa mga komunidad. So, rin ang tuwet ng pangyayon, hindi mo sila monitor over ito na bago 100 kung sinibabang mga communication equipments at Baco City Police Station o CPS sa mga big properties kini kasabay ng ginibog daily information and scene police information and continuing education kasapon. Ito sa informasyon, pinanginutan ang aktibidad ni Baco City Police Station Chief Police Lieutenant Colonel Edmundo Silva Jr. kung saan siya ang personal na nagtaot ang mga kagamitan sa sabing unit kanipasyon at sa 14 bagong 100 phones na resipa ng mga patrollers ang anong body worn cameras, pressing itera ang head radios, lang POS radios, sarong doon unit asin kapuse na WL and two-way radios at dagbagan na opisyal na may smartphone gagamitan sa makabagong real-time communication apps sa Urban Celio asin Discord na mapalit na sa timapagalikan komunikasyon. Ang mga pulis matang nasa field
Aron sa ilang bagay man ini, lalo na sa 5-minute response time kanibatura. Mentas na ang inisyatibo party man ka na battle cry, di sirilo na nga mas makakusong pa ang koordinasyon ka mga naka-duty na personalize kan Tabaco City Police Station. Nagtutubod si Albay Vice Governor Didacon na nakulang benepisyo sa Lambang Bicolano. Ang pinagkasa sa bagong mode of transportation halit sa Calamba, pasiring sa Ragay, Camarines Sur. Sigon kay ko, iniyan sa pigtukar ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa iyang ika-4 na kasuhapon. Sinabi niya na good news ini para sa mga albayano, bako sana dahil mapaparekas ang pagbiyahe. Pwede na po naman ining katabangan sa progreso kan probinsya. Actualmente, 277 para umahalis sa Karamuran, Katanduanes, ang naka-receiving in combined indemnity na sobra 2 million pesos. Pagkat ang ginibong check distribution natin orientation activity, panimulan ng Philippine Public Insurance Corporation, PCIC, kanataging daw sa Karamuran Municipal Hall. Ang sabing claims ang asistensya kanahensya sa mga pakakan na nagagaling mga kaayong value props para sa bangka dahil lang kan mga bagyong uminagi kan mga nakaging daw. Pero kinigilin bumana, ang sabing aktibidad, an Accident and Dismemberment Security Scheme o ADS. Sigon sa PCIC, an ADS, sa long special insurance program kanahensya na ang opisyon ng proteksyon sa mga parawan sa pasi laban sa accidental death, dismemberment as in permanent disablement. Pero tinin ng opisyon man kanahensya ang insurance coverage para sa mga pananong kasindahan kapag agricultural assets sa urban machinery as in fishing boats, kung mga natural na kalamidad, plant diseases as in pest infestations. Pasado na sa katulong as in ultimong pagbasa sa ginibong ikalimang regular na sesyon ng Sangguniang Bayan, ang Pantawid Pasada Program Ordinance para sa mga rice as in product divers kan San Andres, Catanduanes. Basado sa impormasyon, ang ordinansa ay pigusol ni Councilor Joel C. Ocochin kung saan mauwot ini na matawan kan lokal na gobyerno in annual fuel subsidy as in insurance coverage ang tubos ng mga rehistradong driver sa nasabing munisipyo. Katapos ini nagpaabot ng pasalamat si Cochin sa iyang mga pag-iriba sa sanggunian dahil sa portang itinaos sa iyang ordinansa sa kay San Andres Mayor Ali Romano sa pagrelag ng nasabing programa. Sinabi pa ini na ang ordinansa katapos sa iyang pagsabot na vulnerable ang mga nasa sektor ng transportasyon. Kaya ay puha nila ni magkakanig ng asistensya as in social protection halit sa lokal na gobyerno. Ito ang pinagpapit ng Bareta Siente, Bareta sa lagi lokal. Ang Bareta niya sa nasyonal, ibang nasinistor kasi kabutan ng kapanahon, makalista ng buhay. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika. At matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Magawa ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na pagkomposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Mendito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Megawan-Superfood at MHC Bayanihan Official. Megawan, evolusyon para sa kalusugan. Friend, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard
hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty food, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Livrade. May silimarin na maaaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times! Be a liver lover! Mahalagang paalala, ang Livrade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Livrade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ubo ng anak? Nakababahala? Nakaplema? Para dyan, Plemex for Kids ang pambatuko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Praxiam Balpo, nag-reflex for Plemex. Pambatang lagundi products! Hindi ka nagmamayaw sa generic name of products for kids. Symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Tapos ready na yung clean up natin. Hindi natin natamaan yung linya ng kuryente. Hindi naman. Mas mabilis kasi dito kung dito tayo dadaan. Sandali lang mga sir. Alam niyo bang bawal ang gagawin ninyo? Ako si Inoy. Kapag nadikit sa linya ang mga gamit o sasakyan ninyo, pwede kayong makuryente at mamatay. Maaari namang masira ang pundasyon ng tore kapag nagbukay kayo. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa NGCPT hotline sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Bago ng anak, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Right Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, RNO Suite sa Gil, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuguran, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Luzon, Iriga. Rabvax Erosin Sorsogon, malapit sa Erosin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Tulipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piedra, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Red Horse Super. Drink responsibly. Mga tropa, i-like at i-follow ang Red Horse Super sa Facebook. Shot na! Drink responsibly. This is Jimmy. Marita, alas 7. Marita, alas 7. Sa Barat sa Radio Nacional, nagpalos ng direktiba sa Presidente Ferdinand Marcos Jr. na ipahiraron sa pag-uuminisin performance review ang mga flood control project sa nakaliis na 10 taon. Sa sayang ikapat na State of the Nation Address, sinabi ni Presidente Bongbong Marcos na nahiling niyang dakol na proyekto para sa flood control ang palpak asin nagkagaraba asin ang iba, guni-guni sana. Dagdag pa niya na dapat masupog ang mga may gibo kaini sa mga tarungan na naanog ng lubog sa mga pagbaha, masupog man lalo sa mga aki na magmamana sa mga utang na ginibo sa mga inikan ibul sa sanaang kwarta. Pero sigun sa Presidente, dahil na mautro ang mga palpak na proyekto, asin pipag sumitir niya sa Department of Public Works and Highways sa DPWH, then listahan kang gabos na flood control projects kada riyon na nagpuno na kompleto na sa nakalista sa 10 taon. Pagkatapos ogidon kan Regional Project Monitoring Committee ang listahan para mahiling kung arin sa mga ini ang palyado dahil panatapos sa ghost projects. Sinabi pa niyang isa sa publiko ang listahan kan mga ini. Kinangako man ang Presidente na makakasuhan ang mga masunod na bulan ang maluwas na may sala sa gigibuan na investigasyon pati ng mga kontratista sa Bill ng Nasyon. Sinuportahan ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang pagpudaan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na siguro nasakto ang taon ng budget sa mga national priority kan gobyerno. Sinabi ni Romualdez na handaan Kamara na gumibonin mga pagbago sa proseso kan national budget ang aning masiguro na magkakaigwaning paninibaran asin masiguro na tamaan paggastos sa ini asin masibag sa pangaipo kan mga pamilyang Pilipino. Niyawin doon ni Romualdez ang pangaipo na maging transparent ang deliberasyon kan Bicameral Conference Committee sa national budget. Siniguro ni Romualdez sa publiko na seryosong bibilon Kamara ang budget para magkaigwanin kakayahan ang nasyon na hampangon ang mga hagyat digdi.
Siniguro ng Presidente Ferdinand Marcos Jr. na magkakaigwaning kulitan sa libing internet ang gabos ng atong publikong kabilang nasyon bago matapos ang taong 2025. Sa ika-4 na State of the Nation at Susana, ipinahayag ang Presidente na ang tulong fees kan National Fiber Backbone Project na nagparika sa internet kasabay kang padagos na expansion kan libreng wifi. Sinabi ng sobra, 19 mil na free wifi sites sa kanilang ng gobyerno sa bilog na nasyon. Kasi sobra man 1 milyon na na-distribute sa simpan sa may libreng data para sa mga eskwelahan sa araw o sintamatang lugar. Pero sinabi ni Marcos Jr. na kulang pangyari ang mga hindi kaya padagos na pagtabangan ang Department of Information and Communications Technology, ICT, and Department of Education of DepEd. Sa grading 1 out of 10, 8 at ginagawa ka para mga pobreng taga-syudad na nagtipon-tipon. Digdi sa pangkasandigan bayan sa Centennial Building. Sinabi ni Bivia Landapa na Carcassonne City na sa Manyan, 8 pasanan may kataunang grado dahil sa nahiling nindang na inilibre ka Presidente ang 20 pesos na bagas kada kilo. Siring man kay ni ang sinabi ni Tess Kaminadi na tatagit. Sinabi niyang itataw ang gis na marka BBM kapag naibaba naman ang presyo kan barakalon arugan karne asin bulayon. Sa ngunyan ay ipamadiray ninda na namatayan at ang nakong baratong paharong pan Presidente. Inumpirmakan sa opisyal kan Department of Health ni sa wala na sa asindain konektado sa indang opisina sina Health Undersecretaries Dr. Maria Rosario Singh Behere, CESO 2 at Kies Gerard Bravo, CESO 2 asin Dr. Kenneth Prompilo, CESO 3. Awang ini tinanggal ng Halid Executive Committee o EXICOM na binamayuhan ni Secretary Teodoro Rebosa ibanan sa iyang mga undersecretaries asin Assistant Secretaries inumpirmakan ni DOH spokesperson Assistant Secretary Albert Domingo ang nasabing bareta alagad dahil dinagpahan ibang mga detalye asin dinagbalpan ni Domingo na naging personal ang desisyon na mabalik sa Department of Health. Ibinida ni Senator Risa Hontiveros ang mga ibahan niya sa minority block sa Senado. Sa iyang Facebook account, nag-share si Hontiveros sa reklamo kay ibahan mga kapwa senador na sina Ping Lacson, Tito Soto, Loren Legarda, si Mig Zubiri sa pagbubukas kan 20th Congress sa Udma, Hulyo 28. Si Soto ang napili bilang Senate Minority Leader upang mayokan mga bagong bantay sa Senado. Para po sa pimbreta sa ibang nasyon asin sa lado ng Karawat Sports, nasa linya si Nicole Angloriani. Nicole, good morning. Good morning, Sir Mark. Good morning, mga paraantabay. Ipinahayag ni US President Donald Trump na sa ibabasan ang nakisingkot aldaw na deadlines na itinaon niya sa Russia may kinaraman sa daing pundong opensiba kaini sa Ukraine sabay ka sa iyang magkabaldi kay Russian President Vladimir Putin. Bilibon siya mapahayag ang nakaibahan si British Prime Minister Keir Starmer bagang sa indang ngiti sa saklan. Alaga daiman pinagunang bita ni Trump kung ano ang bagong deadline. Sa laruhan Karawat Sports, sulit ang pagbukod kan Gilas, Pilipinas sa single set of games laban sa Macau Black Bears sa score na siya tatas na 28. Umilabot ng 21 puntos na ginibong pagbukod kan Gilas as indagos ng ginaog ang Macau sa kawat na ginibos sa Ranita Coliseum. Sa nasabing kawat sa preparasyon para sa pagsabak sa 2025 FIBA Asia sa Agosto na ginibong sa Saudi Arabia. Nanganot sa panggala kang Gilas si Justin Brownlee na nag-rate ng 32 puntos, 15 na rebounds at 5 assist. Mantay ibang on-disciplinary puntos, anong na-assist. Asay napat na rebounds man si Dwight Rams at nag-rate ng 15 puntos si AJ Edu. Pagkakabangan ng Friendly Days sa Gilas laban sa Jordan sa mga abot puntos. Sa mga abot daw dahil sa sunod na daw. Biyahing Saudi na ang Gilas kung saan ano pa makakalaban nila ang Chinese Taipei sa Agosto 6. Mantakang New Zealand sa Agosto 7 at ang Georgia naman ang makakalaban nila sa Agosto 9. Ulit tayo sa Baratas o Nasyon na si Sports. Ako po si Nicole Ann Dorian. Thank you very much, Nicole. Sa pagkakabukas kayong panahon, uyan mo ng pagkasa de este Regional Forecasting Center, Ariel Zamudio. Para po sa satuyang weather forecast ng Ilayo ng Martes, kakaapekto pa man tiraray sa satuyang nasyon ang southwest monsoon o sa Magat. Sa maghapon ng Kapikulan, nilalauman na magkakaigwa rin bahagya hanggang sa mapanganuro na kalangitan na may mga pulong-pulong pagpuran o pagkikilat na simpas na duldol. Katamtaman hanggang sa mapusog na duros na hali sa timog sulong panaan mamamatayan na may katamtaman hanggang sa mahalo na kadagatan. Ang tinatay agwat kang temperatura niya na maghapon, 26 hanggang 33 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:30 ninada, masulmo pa dyan alas 6:13 ng hapon. Alaliti sa Diyos na pag-asa, Ariel Zamudio. Thank you very much, Sir Ariel. Natupang inapuan sa tuyang kabilugan, kang Bareta alas 7. Mga Bareta na tinipan na sinkinalap sa DCGP Newsbase na kalistang 12 oras. Para
pagkanak at pangyak sa pagsurat ng barenta, Jenny Matiwalaran at si Nicole Ann Gloriani. At ang technical, Kuya Juna Pulis, Siringman, si Casey Tanay sa itong OGT from CSP Sinaba. At saka si Jerome Nico Martinez sa DCTV Social Media Department. Para mo kami nito pagka Mega Force Patrol, sa mga nag-aantabay po sa News Online Facebook page na naka-experience po ni Bako Maray ang sound, tiga tatawa na po ng atensyon kasi pang technical people. Diba? Please be with us. Kami po sila mga naging tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Balolo. At mga po si Mardila Daiba, thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Abaga na po, masunod ang hapot ni VP Henry Masada. Masunod na. Bareta, alas 7.